together again, praising the Lord. Magandang araw sa lahat mga katablers. Pag-usapan natin yung negosyo. Mga katablers, dati wala akong hilig sa negosyo kasi ang hilig ko talaga yung mga music collection. So, marami akong box pinadala sa Pilipinas. Siguro mga almost mga 30 plus or 35 box, no? Mga lahat yung mga LBC, George B, at saka yung iba pa, napakarami talaga yung noon. Yung mga music lang yun, yung mga amplifier, mga gitar, mga gadget, lahat ng mga gadget sa gitara, yung mga basta lahat yung gadget sa gitara, meron ako, collection lang dito kasi noong kapanahonan ko, mura pa yung mga surplus dito sa Japan. So, mahilig ako. So, nung pagpunta ko sa Pilipinas, nung pag-uwi ko, parang sobrang, napakarami. So, sabi ng kapatid ko, yung bunso namin na mag-try magnegosyo. Yung si Anli, sabi niya na mag-try ng negosyo kahit na mga second lang, surplus. So, nag-try ako mga katablers. So, ang first ko na inisip yung magandang location. Doon ako sa magandang location. So kung magandang location, mahal naman yung renta. Kasi yung renta dati 8,000. Yung renta, yung 1 month lang ha. Yung matagal na yun, 2000, siguro 2010. No, 2010. So doon ako sa magandang location. So sa Pilipinas kasi pag mag-rent ka, mag-down ka ng 3 times, no? So 3 buwan. So nag-down ako, tapos sabi ko, tapos yung mga musician, yung mga sugay ko talaga yung mga church na mga Christian. So huwag kayong mataka kung mahilig ako sa mga music kasi mahilig din ako sa music. Ginatawag ng musician. Kahit na kunti-kunti lang, basta importante hilig. So mahilig din ako mag-collection ng mga Christian songs dati. Kasi yung mga Christian na mga song, meron ako. Karamihan talaga yung mga Tagalog. Tapos meron kami. Kasi yung papa ko mahilig din. Kasi sa church eh. Tapos yun mga katablers, nung nag-start na yung negosyo ko, napakaganda talaga. Maganda, tapos maraming bumili, yung mga pastor, yung mga sa church leader, sa mga lahat-lahat. Kasi kumpleto ako. Ang problema lang kasi wala ka ng supply ba? Yun ang yun ang pinakamahirap pag wala kang supply dito sa Japan. Kasi ikaw yung nakakaalam eh. So pagkatapos yun mga tablers, pagkatapos yung negosyo na yun, parang maganda talaga manegosyo. Parang excited ka ba? Sama pa yung kapatid ko na babae, yung malalay siya sa akin. Tapos pagkatapos nun, maganda. So pagka 3 months, kasi yung may-ari ng tindahan, pang laging advance, kahit na 3 months ba, pag 2 months na, humingi na naman ang advance. So nag-isip ko na doon lang ako sa gilid ng bahay ko, doon ako magtayo ng kahit na yung box lang ba, yun ang ginawa ko. Kahit na box siya, nag-ano rin siya ng mga siguro mga sa Pilipinas, mga dati 200,000 plus ang gasto ko. Yun ang mahal din ng materialis sa Pilipinas, lalong-lalo na siguro ngayon. So pagkatapos nun, nakasave ako, no? Mas maganda kung manegosyo ka, kung may pwesto ka na maliit sa gilid ng bahay mo, doon na lang ang napakaganda. Kasi kung nasa tapat ka ng bahay mo, kung meron kang kunting lupa, no? Magandang magnegosyo doon. Tapos kahit na sa akin, kahit na hindi pa ako kilala, yung ginawa ko talaga, lahat ng mga station, no, pinuntahan ko, doon ako nag-broadcast. So may mga kilala din tayo ng mga DJ. So doon ako nagsabit sa kanya. So mas maganda din kung mag-publish yung name mo. Tapos yun na, lahat ng mga tao
Kasi mga musician sa amin lahat, nagpunta sa ubos, yung baga na ubos. So pagka-ubos nun, wala na. So, yun din ang mahirap pag magnegosyo ka tapos wala kang supply. Yun ang experience ko. So, parang hindi rin ako focus kasi yung anak ko, yung visa niya dito, magtatapos na. So, bumalik naman ako dito sa Japan. So, yung negosyo ko, naiiwan. So, napakaganda talaga kasi nakaipon talaga ako kasi nakaano pa ako ng baga building, no? Pero yung partner ko hindi talaga nagbigay sa akin, hindi siya nagbigay ng pera ba. So, nakita ko talaga na maganda yung negosyo. Kasi nakaano ako ng building tapos may konti rin akong ipon doon kasi yung anak ko kasi hindi rin na dati kasi yung anak ko type 1 diabetes kasi. So, bata pa kasi. So, makain ng mga matatamis. So, laging na-hospital din doon. Tapos sa Pilipinas, malaki din ang gastos kapag ganyan yung sistema. Pero mas maganda na ngayon kasi malaki na. Alam na niya yung gawin niya. So, yun ang experience ko dati. At saka second din, ako ng baga yung recording studio, no? Yung School of Music. Kasama ko si Charlie. Yung baga ko ng School of Music, lahat ng mga music, malaki-laki din gasto kasi ako ng building, no? Building sa baga sa School of Music. Kaso lang yung nagpagawa na lahat, pintura na lahat, kasama pa si Charlie, no? Tapos kasi kami ba? Siguro lahat ng mga instrument nandoon na malaki-laki din yung gasto kasi pag mga bago yung yung mga instrument, lalo ng mga Roland, yung Roland RD 700 ba yun? NX, tapos bumili ako, tapos may plano pa ako bumili ng mga baka kulang-kulang din, malaki din ang gastos, no? So, hindi rin na kasi yung anak ko naman yung lalaki, na rin yung visa na naman rin. So, bumalik ako dito. So, hindi natuloy. So, meron na sana yung mga pumasok, hindi rin natuloy, no? Tapos kasi, yun talaga, kinakailangan talaga pag magnegosyo ka, OFW, focus. Doon talaga, pag hindi mo focus, hindi rin, wala rin. Useless din ang start. Ang maganda lang nun kasi may building, magamit ko someday pag matanda na. So, yun naman, pag nag-attempt na naman ako ng negosyo ko yung printing press, no? Ako ng printing press. So, hindi rin siguro mga 3 months lang o ganun, ilang months lang siguro. Maganda yung kaso lang iba rin kasi bumalik din dito. So, hindi maganda ang magnegosyo kung hindi ka talaga focus. So, wala useless din yung yung baga useless pag magnegosyo ka na hindi focus, pangit. Kailangan talaga focus. Yun ang advice ko kasi yun ang real talk. Yun ang advice ko sa inyo kung mag-negosyo kayo. Number one yung yung first business ko, yung mga music instrument, no? Sa surplus yun at saka brand new, hinalo ko. Tapos, second, ako ng yung School of Music, instrument gapon, School of Music, at saka yung ikatlo, yung printing press, at saka yung ikaapat na naman, ako kasi yung gilid ng bahay namin kasi may school, may college ba, tapos may mga boarding house. So, rin ako doon ng maliit lang na mga bahay ba, ginawa ko ng yung mga concrete din. Hindi rin na kasi pumunta rin ako dito. Tapos nagka-COVID pa. So, wala talaga. Kinakailangan talaga na magnegosyo. Yung advice ko na focus talaga. Kasi gusto ko talaga, sa totoo lang,
yung isip ko talaga negosyo. Kaso iba-iba kasi yung partner ko, trabaho talaga yung sa kanya. Iba-iba kasi ang iba-iba kasi ang hilig ng tao, kasi yung hilig ko talaga negosyo. Negosyo kasi pagdating ng panahon, pag hindi mo na kaya, may maliit ka negosyo, walang problema. Yun ang pinaka the best, ha. So, wag ninyong tularan na magnegosyo kayo na hindi focus. Kinakailangan focus. Yun lang talaga yung masasabi ko sa inyo. Wag kayong mag-start ng parang hindi focus, kasi wala din, tapos biglang iwanan. Yun ang mga advice ko sa mga FW, ha. Yung mga kasama natin na useless din. Tapos mas maganda kung ikaw talaga ang maghawak sa negosyo. Yun ang pinaka-best, ikaw talaga ang maghawak. Kasi yung mga kapatid ko, hindi nila gusto yung maghawak ng ganyan, kasi pag ganyan ang sistema, kasi may partner ako, baka maiba yung mga yung mga story, tapos mawala yung mga komunikasyon, yung mga relasyon dahil sa pira-pira na ganyan kaysa negosyo. Makawala yan ng relasyon. So hindi sila willing, o wala silang gana na sila yung magsalo sa negosyo ko, wala. So okay naman yung nila, kasi para iwas gulo ba, iwas hindi magandang komunikasyon, tama sila. So yun ang pinaka the best talaga, yung magandang relasyon. Yun lang, kahit na sino yung kapatid na sinabihan ko, wala silang gana, kasi maganda yung starting, pero yung ending ba, mawala yung magandang relasyon. Kasi sa akin walang problema, no, kasi sa mga sa asawa, sa mga anak, sa mga ganun ba, yun ang iniwasan nila. So okay naman, maganda naman. So para sa akin, kinakailangan talaga na focus ka sa negosyo. Yun lang mga katablers, focus sa negosyo. So ingat kayo. God bless you. God is great. Restore unto me the joy